Hi! Welcome to MotoInfo. Ang topic naman natin ngayon ay ang Honda XRM 125 2026. Mula sa price, features, specs, and colors. Tara simulan na natin. Ang Honda XRM 125 2026 ay may presyo na 76,900 pesos. And the other colors is 71,900 pesos. And here's the features of Honda XRM 125 2026. And here's the specs of Honda XRM 125 2026. And here's the available colors of Honda XRM 125 2026. Nagustuhan mo ba ang video? Huwag kalimutan mag-like, comment, and share dito sa MotoInfo para updated ka sa mga bagong sasakyan dito sa Pinas. Thanks for watching! Bye!